Untag na napukpukan niya 88.1 FM Radyo Pangasinan paborito. Bali-bali rito dugan da jay. Panday nga lang pasirin. Ga, abayan mo, tamandang tayo sa nagutan sa labi. Aya, so number one pop music station, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito. Parad aliguas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Tired of the stress and noise of the city and looking for the perfect getaway? Good thing there's J-Max Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, J-Max Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. J-Max Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. J-Max Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. J-Max Resort Hotel. Red Horse Beer Inuman Wisdom. Kung masarap ang simula, sulit ang ending. Tama! Red Horse Beer. Sarap. Sulit. Red Horse Extra Strong, the number one extra strong beer in the world. Drink responsibly. Bawat patak, masarap. Suabe, kaya sulit ang inuman. Kasanggamo sa relax sarap. Red Horse Beer. Drink responsibly. This is DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, whose sole mission is to inform, to educate, to entertain, delivering to all Pangasinenses news that is true, public service that is sincere, commentary that is fair, and entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, going beyond just being number one, working towards total domination. Diyan Pangasinan, walay saksakaya radio station ya iyaiyag na saray Pangasinense. Diyan Agno, Paborito. Alaminos, Paborito. Anda, Paborito. Bani, Paborito. Bulinaw, Paborito. Burgos, Paborito. Dasul, Paborito. Infanta, Paborito. Mabini, Paborito. Tanjatsual, Paborito. Aya, 88.1 Radyo Pangasinan. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Golfwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the number one pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa mas tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Number one pop music station. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Wadyala sa programa Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na saray balita, impormasyon at loob tanpaway na luyag na Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Kaiba sa kapaboriton Dennis Mujares tan si kapaboriton Errol Horado. Jalabat DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan.
Maabig Yakabuasan, Pangasinan. Oras alas 6:05 na kabuasan. Masantos tan maabig Yakabuasan luyag na Pangasinan. Wadyan ipaparungtal sa programan maabig Yakabuasan Pangasinan. Pakasulan na saray balitad lokal, balitad nasyonal. Agawad loob na 24 oras. Narangalan jalabat at DWG 88.1 FM Radyo Pangasinan paborito. Nakalupyo dasayan Kabuasan. Makdarion Lingkor at Timog ti Pangasinan Dennis Muharis. Kaya bamad si kapaborito Errol Horado. Tanja technical control si Engineer Nixon Dakal. Agaw natan na Lunes, pizza 11. At bulan na Mayo, taon 2026. Jada saray ulo na balita da lokal. Radyo Pangasinan Balita. Construction worker sinasagsag imbatik Jad Patambalan. Radyo Pangasinan Balita. Driver nababalang anapon nakapamilya to niya. Radyo Pangasinan Balita. San Carlos City Police analunggaling at ginawan drug bypass operation. Radyo Pangasinan Balita. 36 anyos siya laki naralan na druga. Radyo Pangasinan Balita. Unda pagtayo at asari ulo na balita da nasyonal. Radyo Pangasinan Almusal Balita. Impeachment ng BP Sara desisyonan la na Kamara. Radyo Pangasinan Almusal Balita. Bato isyuan na subpina na CIDG ni Paakar at AJK Jad Davao. Radyo Pangasinan Almusal Balita. Kumali ka 90 hanggang 95% aka prepara at BSKA. Radyo Pangasinan Almusal Balita. Senado man convene bilang impeachment court sa Mayo 13. Radyo Pangasinan Almusal Balita. Oras tilala sa isiti na kabuasan tanatan wadyaray detalye at asaray balitad lokal. Construction worker akahako na pigaran sagsahag jad parte na laman na kaya rin si katoy sinasagsahag pasado alas 10 na labi yagawa ja barangay Luna, Balay na Bulinaw, Pangasinan. Sa may biktima samantaon na 54 awalaan na 11 pa na residente na bidlang lugar. Unong investigasyon na pulis Bulinaw sa may biktima sunaw gipla kay bato niya so 11 partner to niya nan si katoso akaringal na dangol na aso nan nineng ng tunya tanilukusan sa puwerta si katoy inggoyorya tampol na duwaran lalaki tan sinasagsag sa bidlang biktima akagamor na pigaran sagsag sa biktima ya si katoy simbatik jada Patambalan wala siya obserbahan so kaya pasa na biktima lega niya na po na otoridad iray duwaran suspect. Radyo Pangasinan Balita. Analunggaring aray kabiyangan na pulis sa Posorobio jad koordinasyon na Philippine Drug Enforcement Agency PDEA Regional Office 1 ginawan anti-drug bypass operation yung kasad oras na alas 3:30 ng araw yung ginawa jad barangay Rosario Bilambaloy. Asingkat so 36 anyos yabaw laki residente na bitlang lugar. Yan ang resulta na din pakakumpiska duwara na HCl transparent plastic sachet. Yan ang karga na Cebu. Awala na bulaton 1.5 gramo
mambili na 10,200 piso. Sa kaya genuine na 100 piso bill, yenusar da bypass operation tan sa kaya 1,000 budal money. Sa may suspect na sa ebidensya, sinawit niya the police station for proper disposition. Kaso nin sunggay na Section 5 tan 11 Article 2 na Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drug Act of 2002 suyin siga pagkorte laban ed abitlan suspect. Radyo Pangasinan Balita. Yadbali ng mga Pangasinan ginawa sa bypass operation at oras na alas 6:19 ng araw. Jad barangay Turi Sikan at abitlan na balay. Yan ang resulta ng pakaral at 29 anyo sa Baolaki. Construction na worker, residente na barangay Malayo, Balay na Orbis, Tondo, Pangasinan. Ang kumpiskad 5 na suspect, so sa kay head-held transparent plastic sachet, yan ang karga na Cebu. Walay balaton na 0.2 gramo, mambili na 1,300 piso. Sa kaya genuine 500 piso bill, bypass money, tan sa kaya blue cellular phone. Sara kumpiska ni ebidensya tan sa may suspect, sunawit niya the police station for proper disposition. Kaso nin sunggay na Section 5 tan 11 Article 2 na Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drug Act of 2002 suyin sigap ed korte. Radyo Pangasinan Balita. Naplagod 5 na taklay na uli iso sa kay balolakin na kasumpalan niya in kasaso anti-illegal drug bypass operation at oras na alas 3:15 na palbangon Yada Barangay Mamarlao, Siyudad na San Carlos. Sa may asingkat ya suspect, samantao na 26 ang kapayanapan residente na Barangay Palaris, Dabitlan Siyudad. Inariston tampol sa bilang suspect, kaya rin na inyawato niya sudwaran head-held transparent plastic sachet ya walay kargaton Cebu, awala na bulat ya 0.150 ya gramo, mambili na 1,020 piso, asam samot so 500 peso bill bypass money, sa kaya 1,000 piso bill, sa kaya Samsung A21 cellular phone, tan sa kaya coin pulse. Sa tanyo operasyon na ginawa na San Carlos City, yada koordinasyon na Philippine Drug Enforcement Agency PDEA Regional Office 1. Sa may suspect, sunarap at kaso na insunggay na Section 5 tan 11 na Article 2 na Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drug Act of 2002. Radyo Pangasinan Balita. Driver na babala ang hanapan na pamilya to, Jada Bari na Kalasyo, Pangasinan. Sa may na report yung pulis si Melody Supangan na Lagman, 31 anyo sa wala na live-in partner, residente na Barangay Poblacion A sa Balay na Kalasyo, Pangasinan. Lega niya sama yan na babalang, so kinabat nga ranton Mark Alan De Vera Dicina, 31 anyos, residente na Bitlan na lugar. Unong investigasyon tampalapag na complainant the police station. Yad oras na alas 2 ng araw, sama na babala niya laki, so malis at abong tan si Katuso Limada Dagupan City, lapod si Katuso akawat na imbitasyon panagmaglay na tawag at mobile phone, manlala po at sa may agantan na cooler. Yasika to si tinawagan niya tampol nan tinawagan na Melody, so number na bitlan na biktima, agaw na bata so bitlan na biktima tanaga na kontak sa may biktima, so walaan na 5-6 so katagoy awalaan na tatu jada ni kawanan niya takub ya akatatak so Dicina akasulong niya jersey short tan black jersey sando
Ingkwan na complainant, no si paman so makakaimatun o kaning nga abilang bitima at iparong talabat o itawag na police station na Kalasyaw. Radyo Pangasinan Balita. Narngala na rin katibukulan niya balitad lokal. Antis tayo nun dapag dasaray balitad nasyonal. Wadyan ni Repigaran Paimano. This is Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. In Dagupan City. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Looking for a place where comfort meets flavor? Welcome to Cafe Medardo, nestled inside Coras Manor and Garden in Mapandan, Pangasinan. Your cozy escape just off the town's heart. Start your day with a rich aroma of freshly brewed coffee. Savor our signature blends, perfectly paired with warm pastries straight from the oven. Indulge our mouth-watering pasta, all and chef-inspired specialties made with love in every bite. Whether it's a casual catch-up with your friends, a family celebration, or a quiet moment just for you, Cafe Medardo is your perfect spot to relax, connect, and enjoy. Visit us today at Cafe Medardo in Coras Manor and Garden, Mapandan, Pangasinan, where every cup tells a story and every visit feels like home. Cafe Medardo, where every sip feels special. Mga kababayan ko sa Malasiki, ang maayos at maunlad na komunidad ay nagsisimula sa ating lahat. Makilahok sa mga programa ng ating lokal na pamahalaan, kalinisan, kalusugan, at kaayusan. Mag-segregate ng basura, sumunod sa batas trapiko, at suportahan ang mga proyekto ng barangays. Tandaan, ang pagbabago ay nagsisimula sa simpleng disiplina at pakikiisa. Sama-sama tayo para sa mas ligtas, malinis at maunlad na bayan ng Malasiki. Ang LGU at mamamayan magkaisa para sa kinabukasan. Ako po ang inyong lingkod, Mayor Alfe Soriano ng Bayan ng Malasiki. Mga kapaboritong Tagupeño, may bagong saya at pagkakataon ka na naman para manalo. Ipinakikilala ang bagong Authorized Agent Corporation ng STL sa Tagupan, ang Golden Key Play Corporation. Mas pinaantig, mas exciting, at mas malapit sa inyo. Araw-araw, may tsansa kang mag-uwi ng papremyo. Legal, ligtas at suportado ng PCSO. Suportahan ang legal na laro, iwasan ng illegal. Dahil dito, panalo ka na, makakatulong ka pa. Ang STL Dagupan ay hatid sa inyo ng Golden Key Play Corporation at ng Philippine Charity Statistics Office. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, A.B. Fernandez East, Dagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno, mga kapaborito, magpa-advertise na! Umangon na! Samahan ang inyong mga kapaborito. Maabig yang kaposan Pangasinan. Dennis Muarez, Errol Jurado, ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabig Kagabosan Pangasinan. Dito lamang sa #1 Pop Music Station. DWJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Alas 6:19 na po ng umaga, 6:16. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. At narito na po ang detalye ng ating mga pambungad, mga almusal balita ngayong araw ng Monday. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita.
Nakakatakdang magsagawa ng makasaysayang botohan ngayong Lunes ang Kamara upang pagtibayin ang ulat ng House Committee on Justice na nagsasabing may probable cause sa reklamong impeachment laban kay Vice President Sara Duterte. Kasunod ito ng ilang linggong pagdinig at presentasyon ng mga dokumentong ebidensya na magbubukas ng daan para may padala sa Senado ang 4 na articles of impeachment para sa paglilitis. Tatalakayin sa plenaryo ang ulat at resolusyong inaprubahan ng Committee on Justice matapos ang serye ng mga pagdinig kaugnay ng mga aligasyon ng maling paggamit ng confidential funds, hindi may paliwanag na yaman, panunuhol at pagbabanta laban sa matataas na opisyal ng gobyerno. Ayon kay Justice Panel Chairperson Attorney Gelbil Luistro ng Batangas, hindi handa ang komite may pagtanggol sa plenaryo ang kanilang mga natuklasan, ebidensya at mga naging proseso at humantong na nagkakaisang pag-aproba sa impeachment report. Nauna nang bumotong Justice Committee 53 upang kilalaning may probable cause para ma-impeach si Duterte. Inoprubahan din nito sa botong 55-0 ang committee report at resolusyon na naglalaman ng articles of impeachment para sa deliberasyon ng plenaryo. Sinabi ni Luistro na inaasahan ang masinsinang debate tungkol sa findings ng panel at sa naging prosesos ng pagdinig. Ngunit iginit niyang handa ang komite na sagutin ang mga tanong ng mga mambabatas. Sa ilalim ng konstitusyon, kinakailangan ang 1/3 na boto o 106 mula sa 318 na miyembro upang maaprubahan ang articles of impeachment at agad itong may padala sa Senado para sa paglilitis. Ayon kay Luistro, isasagawa ang botohan sa pamamagitan ng nominal voting kung saan isa-isang tatawagin ang bawat kongresista upang hayagang bumoto ng oo o hindi. Aniya, iikot ang talakayan sa plenaryo sa 4 na pinagsama-samang articles of impeachment na pinagtibay ng Justice Panel. Ang maling paggamit ng higit 600 million na confidential funds, kabilang ang 125 million na naubos umano sa loob ng isang araw. Hindi may paliwanag na yaman na lumobo mula sa 7 million na pesos hanggang 88 million pesos kasabay ng bilyon-bilyong transaksyon na iniulat ng AMLAC. Suhulan sa DepEd sa anyo ng mga sobre na may 50,000 pesos sa bawat isa at pagbabanta laban sa Pangulo at iba pang opisyal. Kinumpirma ng NBI sa isang video. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Samantala, magko-convene na ang Senado bilang impeachment court sa Mayo at 13 kung may papasa sa kanila ang articles of impeachment laban kay Vice President Sara Duterte. Ayon kay Senador Sherwin Gatchalian, sinabi ni Gatchalian na tama lamang na aksyonan agad ng Senado ang articles of impeachment. Posibleng maisampa sa Senado ang impeachment sa susunod na linggo matapos ang formal na botohan sa Kamara ngayong araw. Pero idinagdag din ni Gatchalian na ang ruling ng Supreme Court na depende pa rin sa Senado kung ano ang ibig sabihin ng forthwith. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Sa iba pang mga balitang nasyonal, Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. binalaan kahapon ng liderato ng Partido Demokratiko Pilipino, Lakas ng Bayan o PDP laban ang mga kongresistang boboto pabor sa impeachment ni Vice President Sara Duterte na iba-blacklist. Hindi tatanggap ng suporta at hindi rin makakatakbo sa slate ng partido sa halalan, partikular na sa 2028 national elections. Sa isang statement nitong May 10, sinabi ng Pro-Duterte Party na may kakaharaping political consequences ang mga kongresista sa ilalim ng PDP laban na susuporta sa impeachment.
na itinakdang pagdebatehan at pagbotohan sa plenaryo ng Kamara ngayong araw, May 11. Bilang reaksyon, sinabi naman ng mga mambabatas mula sa Makabayan Bloc na petty threats lamang umano ito ng PDP para harangin na may padala sa Senado ang Articles of Impeachment laban kay VP Sara matapos umabot sa mahigit 200 kongresista ang nangakong susuporta sa impeachment. Naniniwala silang may sapat na bilang para makakuha ng suporta sa impeachment ni VP Sara at may padala na ito sa Senado para mag-convene na impeachment court sa full trial ng reklamo kahit na hindi lumahok sa pro votes ang PDP laban. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Sa iba pang mga balitang nasyonal, Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. maglalabas ng subpina ang Philippine National Police Criminal Investigation and Detection Group o CIDG laban kay Senador Ronald Bato de la Rosa para sa muling pagbubukas ng investigasyon sa mahigit 100 reklamo kaugnay ng umano'y extrajudicial killings sa Davao Region. Sinabi ni Interior and Local Government Secretary John Vic Remulla, nakatakdang ipatawag si De La Rosa upang personal na humarap sa tanggapan ng CIDG. Bahagi ng investigasyon, kaugnay ng mga naganap na umano'y pagpatay noong siya pa ang Davao City Police Office Director at Regional Director sa Davao Region. Nilinaw ni Remulla na hindi arrest warrant mula sa ICC o International Criminal Court ang ipapadala at wala rin planong arestuhin si De La Rosa. Si De La Rosa ay dating hepe ng PNP at naging pinuno rin ng pulisya sa Davao noong panahon ng War on Drugs. Aniya hindi pa personal na naiimbestigahan si De La Rosa kaya't nais na itong simulan ng CIDG. Kasunod ng mga usapang may nakabimbing red notice laban sa senador. Samantala, inilagay na rin sa alert status ang mga paliparan, pantalan at iba pang exit points sa bansa upang agad na maabisuhan ang mga otoridad sakaling dumaan doon ang senador. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Samantala, Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. nais si Senate Committee on Foreign Relations Chairman Senador Erwin Tulfo na malaman kung bakit inatake ng bansang Iran ang isang Maltese flag container na may lulan na 24 na Pinoy seafarers noong May 5. 7 ang sugatan kung saan 3 ang malubha sa pag-atake ng isang drone na pinaghihinalaan na galing sa Iran sa nasabing container ship. Ayon sa senador, nagpapasalamat naman sa Republic of Iran dahil sa agreement ng isang buwan na halos 1,000 Filipino seafarers ang ligtas na nakadaan sa nasabing karagatan. Ayon pa sa senador, dahil sa nasabing insidente noong Mayo 5, maraming mga Pinoy seaman ang stranded ngayon sa Strait of Hormuz. Nangako naman si Secretary Lazaro na makikipagpulong kay Iranian na Ambassador to the Philippines Joseph Ismailizadeh ngayong linggo upang alamin kung active pa rin ang kasunduan na safe passage para sa mga Filipino seafarers sa Strait of Hormuz. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. At sa pinakahuling balitang nasyonal, Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. tiniyak ng Commission on Elections o COMELEC na nasa 90 to 95% na silang handa para sa pagdaraos ng 2026 Barangay and Sangguniang Kabataan Election. Ayon kay George Erwin Garcia, COMELEC Chairman, nakapag-imprenta na sila ng mga balota at kaunting gamit na lamang ang kanilang hinihintay.
Kasalukuyan pang umarangkada ang nationwide voter registration para sa 2026 na BSKE na simula ng October 20, 2025 at nakatakdang magtapos ang pagpaparehistro sa May 18, 2026. Idaraos ang BSKE sa November 2, 2026. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. At sumayin niyo ang ating mga pambungad, mga almusal balita ngayong araw ng Monday. Oras po natin 6:30 na po ng umaga. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Ang puta-putang Iren Balita. Huwag niyo kong subukan. I am sorry. Kung walang kurap, walang mahirap. My God, I hate drugs. Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putang Iren Sunata. Dami yung... Son, ang puta-putang Iren Impormasyon. Aya, so number 1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Looking for delicious food you can trust for any occasions? Discover the taste of Genlicious Food Service. From everyday meals to grand celebrations, we serve home-cooked goodness with restaurant-quality flavor. Indulge in their best sellers. Perfect for birthdays, anniversaries, meetings, and family gatherings. Let Genlicious Food Service take care of your food so you can enjoy every moment. Prepared with care, made with quality ingredients, and served with love. Every bite is worth it. Order now. Message Delicious Food Service on their FB page or call 0954-463-5305. Because with Delicious, great taste meets their value. Delicious Food Service. We cook, you celebrate. Good morning mga kapaborito, 6:30 na. Time check is brought to you by RH Super, ang shot ng tropa. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo mga kapaborito? Abay magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, AB Fernandez East, Taguban City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno mga kapaborito, magpa-advertise na! This is DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, whose sole mission is to inform, to educate, to entertain, delivering to all Pangasinenses news that is true, public service that is sincere, commentary that is fair, and entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, going beyond just being number one, working towards total domination. Diyan Pangasinan, walay saksakaya radio station ya iiyag na saray Pangasinense. Diyan Aguilar, Paborito. Basista, Paborito, Binmale, Paborito. Bugalyon, Paborito. Labrador, Paborito. Lingayen, Paborito. mga tarap, Paborito. Tadyan Urbis Tondo. Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Ang inyong official summer station. Ito po ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Talagang summer ang saya-saya dito sa Pangasinan. Halina na mula Lingayen Beach, saya di mapantayan. Kasama barkada, buong pamilya. Summer ang saya. Oh, oh, Pangasinan, sigaw ang dago. Init at saya, sabay-sabay nating maranasan. Radyo Pangasinan. Your fun under the sun summer station. Summer ang saya. Umangon na, samahan ang inyong mga kapaborito. Maabig yang kapusan Pangasinan.
Dennis Muarez, Errol Jurado, ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabing Kagabosan Pangasinan. Dito lamang sa number 1 pop music station. WJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. Oras alas 6:35 ng umaga. Sa pagpapatuloy ng ating palatuntunan, Maabig Iya Kabuasan Pangasinan. Ang inyo pong makakasama sa umagang ito. Good morning Pangasinan, Maabig Iya Kabuasan. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Mactorion Lengcora, Timog Ti Pangasinan, Dennis Muharis. At kasama din natin dyan sa may technical control si Engineer Nixon Dakal, ang nag-iisang pugi sa puso ni Madam Charis. Araw po ngayon ng Lunes, Pizza 11 sa buwan ng Mayo 2026. Samahan nyo kami sa pagtalakay sa mga mainit na issue. Kung meron kayong mga gustong iparating na mga issue, mga hinaing, mga sumbong, reaksyon, mga opinion, mangyari lamang po, tumawag o mag-text sa ating smart number 0939-100-9931 o kaya 0927-974-2784. At sa atin pong Facebook at YouTube, DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Ayan. Alas 6:36. Good news muna tayo, kapaborito Errol, dahil may balita na inuutos ng Energy Regulatory Commission ang pansamantalang pagsuspindi ng pangungulikta ng Green Energy Auction Allowance sa kuryente para sa buwan ng Mayo at Hunyo 2026 upang maibsan ang pasanin sa pananapin ng mga Pinoy sa gitna ng tumataas na inflation at global economic pressure. At ang sakop ng Green Energy Auction Allowance ay ang mga consumers o regular na gumagamit ng kuryente mula sa distribution utilities. At siyempre nandyan yung Meralco, nandyan yung Retail Electricity Suppliers at National Grid Corporation of the Philippines, yung NGCP. Pag Meralco, Metro Manila. Pero yung sa atin kasi NGCP, sa mga lokal, under ng NGCP, ay iba't ibang kooperatiba at merong korporasyon. Correct. Ang sinisingil halimbawa itong pass-through charges na kinokolekta ng mga distribution utility at i-remit sa National Transportation Transmission Corporation. Ayan, sakla ng suspension na ipapatupad sa buong bansa ang billing for the period of May and June 2026. Para sa kalaman ng lahat kung anong ibig sabihin ng pass-through charges, ito ay ginagamit upang pondohan ng mga renewable energy projects gaya ng mga sumusunod na yung solar. Solar. Yung wind at hydro electricity. Yung yung mga magkakabalaga ilisi. Correct. Ang tanong, may sapat bang pondo ang Green Energy Auction Allowance na ito ay hindi kaya maapektuhan ang mga renewable energy developer kung sakaling pansamantalang suspindihin ang koleksyon ng buwan na 2 buwan. Ayon sa ERC o Energy Regulatory Commission, may sapat pa raw na pondo ang green energy dahil may balanse na 446.49 million pesos noong May 5. Okay. 2026. Ang pangunahing epekto ng suspension ito ang bawas sa bill ng kuryente kung saan ang Green Energy Auction Allowance charges ay nasa 0.0371 kada kilowatt hour. Ito raw ay pansamantalang hindi sisingilin sa electric bill.
electric bill ng mga consumer siguro, di ba? Yung mga consumer medyo makakaginhawa. Oo. Dahil makakabawas itong humigit kumulang na 7 pesos and 42 centavos. Oo. Para isang pamilyang kumukonsuma ng 200 kilowatt hour bawat buwan. Oo, ang magandang epekto nito ay ang pagbawas sa ibang charges sa electricity bill. Kaya ang suspension ng per kilowatt hour charges ay nagbibigay ng agarang ginhawa sa bulsa ng mga consumer. Bilang pagtugon sa mataas na inflation para mabawasan ang pasanin ng mga Pilipino sa gitna ng pagtaas ng presyo ng bilihin at ng langis. Sa pagbalasa ng gobyerno sa pagsuspindi ng pangungulikta ng green energy, hindi kaya maapektuhan ang mga developer at mga nagpapatayo ng mga solar at hydro. Kumusta naman ang suporta nila sa gobyerno? Ang green energy ay patuloy daw ang kanilang suporta sa gobyerno kahit binalasan ng gobyerno ang koleksyong green energy auction allowance. Oo. Sa madalit salita, ang 2 buwan na pagsuspende, ito ay pansamantalang ginhawa sa bayarin na hindi nakakasama sa pag-unlad ng mga proyektong renewable energy. Dahil sa mababang bayarin sa kuryente, mas magkakaroon ng disposable income ang mga sambayanang Pilipino na maaari nilang gamitin sa iba't ibang mahalagang pangangailangan. Ang hakbang na ito ay nagpapakita ng balancing diskarte ng gobyerno dahil inuuna ang kalagayan ng mga consumer sa panahon ng crisis. Pero taliwas ito. Oo. Doon sa mga nakatanggap na ng kanilang billing. Billing? Bakit? Timatagoy. Oh. Tumaas. Ang question, nasan na yung yung mababang singil? Oo. At itong bayarin na hindi muna sila maniningil ng Mayo at Hunyo at sa July na ay pero depende sa iyo yan kung magbabayad ka. Oo nga, pero sa tingin mo ba ito ay makakatulong? Hindi. Ang alam ko dyan. Kasi may agmabayaran sa Mayo. Babayaran mo rin sa... Babayaran mo lang din. Correct. Sing atipon, di ba? Atipon. Atipon. Kaya't, parehas din. Pero kung, kung babaan sana yung... ayan ang maganda. yung rate. Kung babaan. Maganda. Siyempre, alangan na babaan nila. Mas malulugi naman yung mga kampanya. Kaya nga, yun ang tatanong dyan, yung pag-suspindi ng pangungulikta ng green energy. Hindi kaya sila na maapektuhan dyan kung babalasahin ng gobyerno yan. Alam mo, iisa lang ang sagot dito yung oil deregulation law. Kaya nga yun ang... Paano ba yung pinirmahan ng presidente? Yung pagbaba ng presyo. Hindi naman gasolina Kaya nga. Yung kanyang pinirmahan yung pagtapyas ng tax. Wala, ganun pa rin. Kita mo, bababa ang diesel bukas. Tataas naman ang gasolina. Parang magkano yung ibaba ng ng diesel? Baka dito medyo medyo mataas-taas. Baka ang baba ng diesel. Diesel sa gasolina tataas. Taas pa baba. Kaya nga so parang parang pinaglalaroan tayo ng mga ng mga may-ari ng mga kumpanya ng hindi dapat sa gobyerno walay gawanda. Kasi ang control kasi wala sa wala sa gobyerno yung pagkontrol diyan sa mga malaking kumpanya ng langis na nagsusupply dito sa ating Pilipinas. Kapag ginawa ng gobyerno
yung pagtapyas sana dyan sa sinasabing tax, pwede. Yun yung isang solusyon na pwedeng bumaba ang presyo ng gasolina, yung mga crude oil dito sa Pilipinas. So, yun po, hanggang ngayon hindi pa in-implement yung naturang batas na pinirmahan na actually ni Pangulong Marcos yan pero wala pang full implementation bakit kaya? Ang sabi niya kasi binabalanse niya ang sitwasyon. So anong sitwasyon? Kailan niya babalansin yung sitwasyon? Okay, kung nandiyan na tayo, yung sasabihin niya, baka babagsak ang ekonomiya kung sakasakaling i-implement yan. Hindi pa natin nakikita yung yung epekto niyan di ba? Kaya ang iniintay ng mga Pilipino, yung ma-implement sana yan, total, maliit lang yung yung tapyas kung ilang percent doon sa kabuuan na binabayad ng tax ng mga oil companies dito sa Pilipinas, di ba? Sana ma-implement na yan, di ba? Kaya't yun yung isang solusyon na pwedeng ito ay makamit ng bawat Pilipino. Hindi lang iisa, hindi lang mga gumagamit ng mga gasolina, kundi lahat tayo kasi chain reaction yan Kapag mataas ang gasolina, tataas din yung mga pangunahing bilihin. Ganyan yan. Yan yung domino effect. Dahil siyempre, ano ba ang sa mga produkto, ano ba ang pinagbabiyahe ng mga yan? Siyempre, kailangan nila ng gasolina. Kailangan nila ng mga bihikulo. Bihikulo para sa may transfer yung mga produkto. Correct. Di gasolina muna. Gasolina, okay. So, tingnan natin kung anong solusyon. Alam naman natin lahat yan na kung mataas ang gasolina, maya-maya tataas na rin yung mga ibang produkto. Okay. Katulad nitong singil sa kuryente, una nang nag-viral, yung mga bayarin ng mga nagsitaasan dyan sa Metro Manila, di ba? Di ba? Sumunod dito naman sa... Kaya nga ito yung sagot nila siguro, pansamantala na yung pansamantalang suspendin ang pangunguliktan ng green energy. So, ito yung sagot nila para hindi aangal yung... yung sagot na yan kasi, ganun pa rin naman yung babayaran mo. Kaya nga the same. Okay. Medyo maantala lang. Merong hindi paghigpit sa pagsingil. Kaya nga okay. Reaksyon mula kay Jim Lumanlan, ganun kasi feeling nila 2 months lang. Pag nakalimutan na natin sa kanila, ibalik sa dating singilan. Tignan nyo yung luwa sa BIR. Ito yung letter of authority sa luwa sa BIR. Binalik ulit yung investigasyon sa flood control. Wala na naman, sabi niya. Yun yung mga reaksyon na natatanggap natin. Si Roman de Guzman, idol, dapat tanggalin na lahat yan, pati transmission charges, sabi niya, mga generation charges at system loss. Oo nga pala, yung system loss, bakit tayong nagbabayad dyan? Matagal na yan. Oo nga hindi natin ginagamit Pero yung mga nagja-jumper, dyan nag-uumpisa yung system loss yung mga jumper Oo nga, mayroon sa likod yung mga mga charges na yan Nico Makalinda, ayan, tama dapat sa mismong supplier ibawas, hindi sa consumer, sabi niya. Si John Ramos, ituloy ang pagtutol at protesta para sa tuluyang pag-alis ng yung green energy, sabi niya. At mga karagdagang mga charges. Okay.
So yung mga reaksyon na nila. Okay. So tignan natin kung ano ang magagawa na solusyon ng ating pamahalaan para maresolba ang mga problema patungkol dito sa mga pagtaas. Hindi lang sa pagtaas ng crude oil, hindi lang pagtaas sa mga bayaran sa kuryente, sa tubig o kaya sa mga bilihin, ano. Dapat na tignan ito at bigyan ng solusyon ng ating Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Para maniwala ang taong bayan. Abangan natin. Abangan natin. Dumating na ba yung ano? Yung resibo ng bayarin? Oo, dumating na eh. Oh, ano? May dumagdag. May dumagdag sa akin eh. May dumagdag eh. Ay, sa akin Tingnan ko yung mga dati Hindi, ko. isama mo na yung ano. Siyempre yung konsumo mo ngayong summer. Oo nga eh. Yun ang ano dyan. Oo nga. Yung Pero, konsumo ngayong summer, siyempre dati isang ventilador lang. pero Ngayon, ngayon dalawa. tatlo. Diba? So yun ang isang dahilan bakit tumataas ang konsumo. Dahil sa init ng panahon. Dahil summer ngayon, yung dati gabi ka lang nag-aircon, ngayon kahit bandang after lunch mag-aircon ka na sa sobrang init. Ayan. Diba? Ganun lang yun. Ano lang. Alas 6:51 ng umaga. Kumusta naman yung Kapobote Oro, yung bagong management ng Small Town Lottery sa lungsod ng Dagupan, ang Golden Key Play Corporation. So far okay naman ang kanilang operasyon at lumalabas naman ng tama yung kanilang o kumbaga on time yung kanilang draw. Pero may nababalitaan tayo dito, medyo sa lungsod ng Dagupan. Dito sa lungsod ng Dagupan. At ito ang sinasabi ng PCSO. Wag ho kayong tataya doon sa mga alam nyo hindi mapagkakatiwalaan. Yung mga illegal. Yung bookies. May nabalitaan tayo dito sa Dagupan na may pumapasok na bookies. Oo. Maong labat, well-trained yung mga nag-undergo ng seminar na Golden Key Play. Sila na mismo yung nagsasabi na pag nagbabala kayong mag-bookies, wag nyo nang ituloy. Palala sa mga mananaya, at siyempre, tumaya kayo sa legal tulad ng Golden Key Play Corporation dahil sila ang authorized agent corporation At under the supervision ng PCSO yan. Correct. Yung mga bookies, siyempre, hindi sila nasusupervise ng PCSO dahil patago illegal. Di ba? Kaya dapat isumbong nyo. At mga kabo at mga nagpapataya sa STL dito may sa sila, may proper training at may mga proper ID, uniform. May ID, may uniform o chaleco na may tatak na PCSO. At siyempre may mga ID ang mga yan. Correct. Ma-identify nyo kaagad kung sila ba ay lehitimo o hindi. Kaya nga. At siyempre, pangalawa, magkakakilala yung mga yan. Correct. Kaya yung mga nagbubukis-bukis dyan, ay, ag kayo man nalunggaring. Correct. Di ba? Naalala nyo ba yung nangyaring mga raid ng mga nakaraan? Sa tingin nyo ba, papayag yung mga otoridad dyan sa mga bukis na yan? Ay, hindi. Kaya nga. Di ba? Kaya, naman, kaya para makasiguro kayo sa pirang itinataya ninyo sa STL, dapat buwisin ang mga lumalapit sa inyo na nagpapataya. Kung sila ba ay bukis o kaya sila ay tauhan ng Golden Key Play Corporation. So, sa mga tauhan naman ng Golden Key Play, kung kayo ay nakakamonitor ng mga ganyan na may wala ray pariking, so taya to, ay i-report nyo kagad sa inyong management at ang management na ang bahala na mag-report sa otoridad. Tama.
O kaya kung gusto nyo, i-report nyo sa mga otoridad kaagad. Direkta na. Para hulihin itong mga nagbubukis, particular dito sa lungsod ng Dagupan. Oo, kaya tayo po ang advice namin sa mga tumataya sa STL, iwasan ninyo ang tumaya sa bukis. Kasi kayo rin ang apektado. Correct. Paano pag tumama kayo? Saan nyo kukunin? Inaryulaan. Tabukis tanay? Correct. Kaya tumaya kayo sa tamang tayaan. Ang dito binigyan ng authority ng PCSO ay itong Golden Key Play Corporation. Sila yung authorized agent corporation lamang. Syudad po ng Dagupan ang pinag-uusapan po natin. Ayan, okay. Dagupan City. Dagupan City. Ayan, kaya't iwasan yung pagtaya dyan sa mga bukis na yan. Talo kayo pag bukis ang pinagtayaan ninyo, talo kayo palagi. Hindi na babalik yung pera ninyo kung kayo nanalo. Bukis, noon to'y paway legit, si katomo sa paway da. Sa problema, sa may korporasyon, noon mama kayo legit STL, makukuha nyo kaagad. Correct. Ang inyong premyo. Pwede pero kayo sa may bukis, wala. Para natin mampapabukis. Talo kayo. Man usos-usos ni raratan. Sa problema, no amay tayayo, agto sabi may nepag ya premyo yo. Ayan, Ang sakit labat sa ulo yo. Ayan, kaya't mapagmatsyag, tingnan mabuti yung lumalapit sa inyo na nagpapataya. Bosisin nyo mabuti kung sila ba ay talagang yung nasa Golden Key Play Corporation o kaya bukis. Kung bukis, wag na kayong agyalay sa palarantay kwartayo tabukis itan aganay haritan. Diyan lang kayo sa legal, yung Golden Key Play Corporation. Okay? Reaction mula kay 0917-8690 sa bukis lagi talo. Ayan. 093. Sino ang panalo pag bukis? Wala. Meron. Sino? Yung nagpabukis. Nagpabukis. Ayan. 0936-7031 Idol, saan ba opisina ng Golden Key Corporation, sabi niya? Dyan po sa may SNR Arcade po, dyan sa may Old De Venecia Road. Ayan. Madali lang pong hanapin yan dahil isang compound po yan ng mga business establishments at nandun po ang opisina ng Golden Key Play. Meron pong nakatutok na mga kawani ng PCSO tuwing bola. Kung gusto yung manood din sa labas, pwede. Doon sa labas kasi transparent po. Transparent. Glass door at saka glass wall. Nandyan din ang representante ng PCSO na sila po yung nagkakandak ng bula at meron mga mga judges kung tawagin diyan sa loob ng bulahan para tignan kung tama yung proseso ng kailang inilalabas na numero. Okay. 09814076, sana huliin ng mga pulis ang mga nagbubukis para panugitin sa batas. Nga. Siyempre, pag walang nagreklamo, hindi sila makakagawa ng aksyon itong mga kapulisan natin. Kaya dapat na ireklamo ninyo kung may mga nakikita kayong mga bukis sa inyong mga lugar. Sa aming pagbabalik, talakayin nga natin itong low performance ng mga ilang SK official. Dahil may natanggap tayong balita na isang SK chairman sa bayan ng Kalasyaw walang nagawa na programa sa kanyang nasasakupang barangay. Yan po ay aming tatalakayin makalipas lang po ng ilang palala. Ang
Putang-putang Iran Balita. Huwag niyo kong subukan. I am sorry. Kung walang kurap, walang mahirap. My God, I hate trucks. Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Putang-putang Iran Sunata. Dame yung Son ang putang-putang Iran impormasyon. Aya sa number 1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. paborito. Parad aliguas tan arangkaday kalasyaw ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Tired of the stress and noise of the city and looking for the perfect getaway? Good thing there's JMax Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, JMax Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. JMax Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. JMax Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. JMax Resort Hotel. Mga kababayan ko sa Malasiki, ang maayos at maunlad na komunidad ay nagsisimula sa ating lahat. Makilahok sa mga programa ng ating lokal na pamahalaan, kalinisan, kaluslugan, at kaayusan. Mag-segregate ng basura, sumunod sa batas trapiko, at suportahan ang mga proyekto ng barangays. Tandaan, ang pagbabago ay nagsisimula sa simpleng disiplina at pakikiisa. Sama-sama tayo para sa mas ligtas, malinis at maunlad na bayan ng Malasiki. Ang LGU at mamamayan magkaisa para sa kinabukasan. Ako po ang inyong lingkod, Mayor Alfe Soriano ng Bayan ng Malasiki. Mga kapaboritong tagupenyo, may bagong saya at pagkakataon ka na naman para manalo. Ipinakikilala ang bagong Authorized Agent Corporation ng STL sa Dagupan, ang Golden Key Play Corporation. Mas pinaantig, mas exciting, at mas malapit sa inyo. Araw-araw, may tsansa kang mag-uwi ng papremyo. Legal, ligtas at suportado ng PCSO. Suportahan ang legal na laro, iwasan ang illegal. Dahil dito, panalo ka na, makakatulong ka pa. Ang STL Dagupan ay hatid sa inyo ng Golden Key Play Corporation at ng Philippine Charity Statistics Office. Red Horse Beer Inuman Wisdom. Kung masarap ang simula, sulit ang ending. Tama! Red Horse Beer. Sarap. Sulit. Red Horse Extra Strong, the number 1 extra strong beer in the world. Drink responsibly. Bawat patak, masarap. Suabe, kaya sulit ang inuman. Kasanggamo sa relax sarap. Red Horse Beer. Drink responsibly. This is DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, whose sole mission is to inform, to educate, to entertain, delivering to all Pangasinenses news that is true, public service that is sincere, commentary that is fair, and entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, going beyond just being number 1, working towards total domination. Dagupan
Walay saksakay ya radio station ya iyayag na saray dagupenyo. Jad bunuan binlo. Paborito. Bunuan buking. Paborito. Bunuan gese. Paborito. Kalmay. Paborito. Karae. Paborito. Tanjad karanglaan. Paborito. Aya. So 88.1 Radyo Pangasinan. Popular sa balita. Popular sa musika. Pangasinan Govwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the number one pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Paborito ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Number one pop music station. Paborito. Umangon na, samahan ang inyong mga kapaborito. Maabigyan ka po sa Pangasinan. Dennis Muarez, Errol Hurado, ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabig Kagabosan Pangasinan. Dito lamang sa number one pop music station. WJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. Oras alas 7:06 ng umaga. Sa pagpapatuloy ng ating palatuntunan, Maabig Kabuasan Pangasinan, ang inyo pong nakakasama sa umagang ito, ang inyo pong lingkod ng bayan, Team Akti Pangasinan, Dennis Muharis, at kasama din natin si kapaborito Errol Hurado. Diyan sa may technical control, nandyan ang nag-isang pogi sa puso ni Madam Charis, Engineer Nixon Dakal. Diyan sa aking bandang kanan, nandyan ang ating station manager, Joey Baby. Oy, good morning nga pala kay Kapitan Bob 25. Diyan sa may barangay Kintong, San Carlos City. Ayan, sa makulikulin na kapitan, dito na barangay Kintong. Good morning Adasika, Kapitan Bob. Tanamindaray dumarangal ditan at barangay Kintong. Good morning si kayo. Tadak naman ay dumarangal tayo ditan. Karon din dyan sa may barangay Lelemasan, San Carlos City, si former Liga President Nanding Estabilio at si Kapitan Jonan Estabilio. Magandang umaga. Good morning nga pala kay Majin Acorda, kay Lisa Sim, gawin din kay Merlita Abilia. Ayan, magandang umaga sa inyo. Si Naida Zamora Gilbert, Maabig Kabuasan Lalamot, si kayo, mga Sir Dennis at Sir Errol. God bless always. Watching from Canada. Ayan, size 10. Parang sumakay sa barko pag size 10 ang sinuot ko. Si Harold Johnson, diyan sa may Kalasyaw, magandang umaga. Mayra Meriti Lapid, good morning po, sabi niya. Magandang umaga din sa inyo. Si Priscilla Abilia Buaga Sulis, magandang umaga diyan sa may Dasul. At ganon din, good morning kay Marivic Rivera Balason. Ayan, magandang umaga dyan sa Medasul. Alas 7:08 ng umaga. Maraming nagtatanong kung dapat na bang wakasan ang Sangguniang Kabataan. Kung ang tatanungin natin, si DILG Secretary John Vic Rimulya, gusto nitong buwagin ang Sangguniang Kabataan dahil marami sa mga SK official ang hindi gumagawa ng kabutihan sa kailang barangay o kaya hindi nila ginagawa ang kailang tungkulin.
sa kailang barangay. Sa loob ng mahabang panahon, ang SK ay nagiging training ground ng mga kabataan. Hindi may tatanggi na ito ay pugad ng korupsyon. Kaya panahon na para i-abolish ang SK dahil sa itong katamaran ng ilang mga opisyal at dahilan na rin ng kawalan ng tunay na epekto ng kailang mga proyekto at mga programa. Atan so unong at kinan kinmatan si Secretary John Vic Remulla. Si kato si ikoko taditan. Kaya nga ang mga pangunahing punto ng issue ay ang mababang partisipasyon at madalas na pagliban ng mga SK members sa mga aktibidad sa kailang mga barangay. Sa ilalim ng Republic Act 10742 o ang SK Reform Act na inamyendahan ng Republic Act 11768 na mas pinalakas ang kakayahan ng sangguniang kabataan na mamuno sa kanilang sakop na barangay. Ngunit sa kabilang banda na may mga batas na pinapairal para mapalakas ang kakayahan ng SK, kabaliktaran dahil sa karamihan ng mga SK ay hindi ginagawa yung kailang serbisyo tulad dyan sa may barangay San Miguel, Kalasyaw. May natanggap tayo na balita na itong si SK Chairman John Denver Andaya. Sa naturang barangay, hindi raw niya ginagawa yung kanyang tungkulin. Wala pa siyang mga programa at proyekto sa barangay. Totoo ba yan? Di ba may naman, hindi pwedeng hindi sabihin na walang pondo ang barangay dahil may dyan. Nakalocate. May nakalocate na pondo para sa mga programa at proyekto ng sangguniang kabataan. Magkano ba ang pondo ng SK? Depende yan sa Barangay San Miguel. Depende yan sa kanilang yung taon ng budget. Ang alam ko 10% yata ang para sa SK dyan 10%. Ayon sa batas. Kunyari, mahigit 1 milyon kamo na. Kung pondo. Hindi, ang pondo ng barangay kung sakasakali pondo ng ng SK. SK, mahigit 1 milyon. Saan nilalagay yung pondo na yan ng SK chairman kung sakasakaling wala daw siyang mga programa o proyektong pinapatupad sa kanyang barangay? Totoo ba? Ito, paliwanag natin na konti. Ang 10% na banggit mo kanina, sa pangkalahatan na taon ng budget ng barangay ay automatic mapupunta sa bank account. Correct. Ng sangguniang kabataan. Ito in general na ito. Para sa mga programa tulad ng edukasyon, ano man kalusugan, kalikasan, ay yung peace building and security, active citizenship, nandyan din ang governance, economic empowerment, social inclusion, global mobility. Pero sa mga binanggit ko, hindi nabanggit ang sports na pinaka-paborito ng SK. Yan ang paborito nila. Kailangan basta-basta sports. Sport. Aking ka mo. Puro basketball mo alabat. So, kaya nga may balita tayo sa ibang barangay. May pondo na nga yung kanilang SK para sa basketball. Hanggang pa walang tinanunutan dan aron basketball. Pero wala ni SK official siya mansusulisit ni. Correct. Paano to? Tawalay pondo yun. Mansulisit kayo Kasi yung mga nabanggit mo na siyam yan nabilang mo nakapalob yan sa memorandum circular ng yung joint memorandum circular ng DILG. Ganon din ang Department of Budget and Management at saka NYC, yung National Youth Commission. Nakapulob yan yung siyam na programa ng SK supposed to be. Ang tanong, napapatupad ba ang mga programa na yan?
ng mga SK official. Hindi, Oh. may mga lumalabas na anyani. Oh. Anyaning programa. Oh, kaya nga. Oh. Ha? Ginagawa lang ng ilan Oh. ay ginagamit yung kanilang posisyon Mm. para sa sariling interes. So, ibig mo sabihin, napahira ng corruption ang mga SK official, na wala ng, yung tinatawag na transparency. Di ba? Oo. Marami sa mga, karamihan sa mga SK official kasi, halos wala sila sa kailang barangay dahil sila po ay nag-aaral. Busy. Dapat yung mga kunin nilang yung mga SK official, yung mga nag-aaral lang dito sa tabi-tabi. Hindi yung doon sa malayong lugar. Kaya nga. Ito, may balik natin. Kunyari, merong 1 million pesos, for example, ang nakalaan sa programa at proyekto. Dapat malinaw kung anong programa ang ginawa ng mga SK official sa kanilang barangay. Dapat lang. Kaya may joint memorandum circular yung nabanggit ko kanina, yung DILG, DBM at NYC para sa 10% na pundo ng SK na dapat ilaan yung 25% sa 10%. Yung 25% sa kabuuan ng 10% na pundo ay para sa honoraria ng mga SK official. Yung natitirang 75% doon sa kailang kabuuang budget mapupunta doon sa mga programa ng sangguniang kabataan. Minsan kasi ang nangyayari sa pondo ng SK sa bulsa na pupunta. Oo nga kaya nga yan yung sinasabi ni DL Secretary John Vic Remulla na dapat nang buwagin. So ibig mo sabihin yung karamihan sa mga SK official kabilang doon sa PBL yung PBL puro bulsa lagi. Santa ka may basketball. Di ba basketball din ang ng mga SK? PBL pang barangay liga. Kaya nga diba? Pang bulsa lagi. Puro bulsa lang. Kaya nga PBL puro bulsa lang. Malamang dahil karamihan sa kanila ay walang nagawa sa kanilang barangay kaya bulsa na lang. Paano ang justification at proper audit sa mga pondo ng sangguniang kabataan? Alam mo dyan papasok yung yung transparency, accountability at direktang benepisyo ng sangguniang kabataan kung saan nila inilaan ang 10% general fund ng barangay. May balita na itong mga ilang SK official talagang pinapagawa ng justification ng DILG, di ba? Ang tanong nga itong mga kabataan karamihan sa kanila mayroon bang alam mo, programa? siyempre, pag paperworks. Nakakapag-submit naman yung mga yan. Sigurado yan. I-justify lang nila. Hindi mo lang alam kung ito ba ay retokado. Kaya nga Diba? Na-justify yung pinagkagastusan, pero ang tanong kung gumastos nga naman. Kaya nga kung wala silang justification, maaari silang kasuhan ng technical malversation. Yung pagdusta ng pondo mula sa kaban ng bayan. Alam mo, minsan kasi dyan sila natututo itong mga SK officials na mag-PBL. Galing sa kaban. Kaya yung PBL, puro bulsa lang. Puro bulsa lang. Kaya gusto nang buwagin ni DILG Secretary John Vic Remulla. Natuto ng magdasal yung mga SK official na ang kailang bukang bibig para sa bulsa amin. Ito, kung may SK chairman na nakikinig, ito po yung mga pwede nyong gawin sa inyong pondo. Napakarami po nito. Ito, sa edukasyon, libreng tutorial at review classes. Scholarship assistance desk, computer literacy at basic coding seminar,
resume writing at job readiness training. O sa livelihood naman, paggawa ng food products, printing business, basic electrical, online selling. O yan, yung mga yan. Sa sports, pwede kayo, basketball, volleyball, yan naman yung madalas. Dribble nyo lang. Oo, i-dribble nyo. Pwede rin pala kayo magpapanrun at bike challenge. Ito yung sa may anti-drug at anti-vape campaign. Pwede rin. Anti-vape? Tanong minsan mas masungap ni vape iraraya? Nante. Malas. Hindi, kung daw, tatanggalin na. Ayon sa DOH, tatanggalin na yung pero matagal pa yan. Dahil may mga ano rin yung mga yan. May mga under the ano yan. Ito, binanggit ko kanina, sports and wellness. Pwede rin isama sa seminar, gamitin ang inyong pondo, mental health. Pwede rin fitness activities. Pwede rin kayong feeding program sa kabataan. O sa environment at cleanliness. Pwede nyo gastusin ang inyong pondo. Clean up drive sa ilog at sa kanal. Tree planting, mangrove planting, waste segregation campaign, plastic-free youth campaign, gulayan ng kabataan o composting urban gardening. Ay, napakarami na pwede nyong pwede nyong paggamitan ng pondo, hindi lang basketball. Kaya nga, kung gusto nyong malaman ang detalye nito, i-text nyo po si Paring Dennis at ipo-forward niya yung mga pwede. Pwede na lang paggamitan. Hindi, ang favorite ng mga iski, basketball. Ito, idagdag ko lang. Sa health programs ng SK, pwede ito. HIV at AIDS awareness. Pwede kayong magkaroon ng programa tungkol dyan, awareness. Para mawasan yung HIV. Tama, at AIDS. Yung teenage pregnancy awareness. Kasi sangguniang kabataan. Baka marami mabubuntis. Tama nga naman. Marami mabubuntis na teenage kabataan. pregnancy awareness. So, napakahalaga po niyan. Ito, paborito nyo rin to. Ayan. Seminar, youth leadership. Seminar. Yan, justification. Justification sila. Nagsimula ako sa ganito. Itong gastos. Pwede rin pala kayong magsagawa ng barangay youth assembly. Youth assembly. At meron ding barangay sangguniang kabataan anti-corruption and accountability seminar. Yan. Pwede rin pala. Lahat ng mga nabanggit mo, meron akong kilala na iski chairman ng isang barangay na hindi pa nila nakita yung anino ng iski sa kanilang barangay. At doon ang tanong dyan kung nakapag-session na ba sila? Hindi. Pati doon sa barangay hall, hindi pa na nakikita yung anino ng iski magmula nung siya naupo. Nasaan? Nasa Metro Manila nag-aaral. Kayo lang ng kabataan. Kulanto tayo imboto yo. Kaya nga. Kaya piliin ninyo. Kung sakasakaling hindi pa mabuwag ito at matuloy yung barangay at iski election sa October itong 2026. Kung matuloy piliin ninyo yung karapat-dapat na leader sa inyong barangay. Hindi yung nowhere to be found. Maglagay na lang kayo ng box dyan sa harapan ng barangay hall. Ilagay doon na yung lost and found. May eskida. Dahil wala wala yung iski palagi. May opisina sa barangay hall yung iski. Pero wala namang kahit anino ng iski na pupunta doon sa opisina ng barangay hall. Walang partisipasyon sa mga aktibidad ng iski sa barangay. Nasaan? Nasaan? Bakit ibinoto kasi yan? Dahil wala ngang kalaban Teka, ito maisegue ko lang. Nabanggit mo kasi yung chairman ng San Miguel. Hinahanap din yung programa. Proyekto siguro doon sa may nag-text. Hindi natin alam kung ano ang ano ba ang plano niya. Kaya nga. Yun ang kung meron ka naman palang nailatag na programa at nagawa na proyekto, pwede mo ring iparating sa amin nang mabanggit din namin. Kasi meron akong nadinig noon yung municipal local government officer
pinagsasabihin yung mga iski. Magsabit na kayo ng report ninyo kasi inahanap ng kuwa yung report ninyo. Kung saan nyo inilaan yung pondo ng iski. Yung ba nakapag-submit na sila at yung ba ay ibigay na sa kuwa. Wala bang problema sa Commission on Audit itong mga pondo ng mga iski? Kaya dapat na busisihin mabuti ng Commission on Audit kung nailaan ba sa tama yung pondo ng iski sa kailang barangay. Dahil yan ang isang inahanap ng mga Commission on Audit yung kailang report. At maraming mga iski na hindi sila nagpe-perform sa kailang mga tungkulin. Kaya ito nga yung sabi ni DILG Secretary John Vic Remulla, dapat nang buwagin. Alas 7:25 ng umaga. Magandang umaga kay Clifford Abilia, gayon din kay Rosa Mercado, Susana Bungar Bustamante, magandang umaga. Magandang umaga din kay Mayor Carl Christian Biga ng Mapandan, kay Sir Jeff at Dr. Felix Domicilio, kay Boss Darwin, magandang umaga. Diyan sa may 888 Infinity Construction, nakikinig ba sila araw-araw? Thank you po. Diyan sa may Cafe Midarlos, diyan sa may Kuras Manur, magandang umaga po sa inyo. Ganun din, magandang umaga kay Lisa Sim, Rebecca Himinya Tamayo. Ayan, magandang umaga. Esther Ramos, magandang umaga. Pwede pa tayo mag-exercise, engineer? Take it away. Mag-exercise. Magandang umaga kay Mayor Patrick Agustin Karamat ng Kalasyaw. Si Councilor Kyle Gaspar, good morning. Councilor Elias Villanueva. Si Councilor Manny Datwin at saka si Engineer Ben Datwin dyan po sa may Datwin Machine Works, good morning. Si Councilor Mike Sison. Si Councilor Jopi Loresco. Councilor Habardani Messina. At ganoon din kay SK Federation President Aya Messina, magandang umaga. Magandang umaga din kay Boss Carlo, kay Madam Marmi at Sir Bayan, magandang umaga. Sergeant Esteves at Madam Jupet Apiado Esteves, magandang umaga. Si Arturo Eustaquio, magandang umaga. Dado Pidlawan, magandang umaga. Hey, Dadu. Si Engineer Art Gaspar, wala siyang makakalabang kung matutuloy ang eleksyon. Kaya kapitan na ang tawag dyan. Kapitan Art Gaspar, Barangay Ambatel. Ambatel. Si ano nga pala? Si Show My Love, Barangay Lasip. Si Dennis Ferrer. Good morning. Magandang umaga. Si Kapitan Saldi Bauson ng Barangay Macabito, Kalasyaw. Good morning, Kap. Good morning. Ganon din, magandang umaga kay former Liga President Carlito Dion. Si Long Hair. Joel Cabu. Former Councilor Gerald Especial. Serbisyong espesyal yan. Ayan. Magandang umaga rin kay Councilor Chineros Fertis Flores ng Mangaldan. Si Vice Mayor. Johnny Cabrera. Good morning. Ayan. Si Sir Jonar Lapore. Diyan sa may JML. Thank you. Good morning. Good morning din kay Paing Palos ng Barangay Kalawagan, Lawak, Pangasinan. Sa may RM Paran Auto Care Center, good morning. Si Sir Reggie Paran, good morning po. At yung kanyang bahay. Si Ma'am Laxmi, dito na Barangay Kisban. Ayan, magandang umaga. Si Maki Mapalakapak Soriano, magandang umaga. Silvia Romero,
at Elmer Soriano, magandang umaga. Wala na po tayong sapat na oras sa ating palatuntunan. Kaya po ay pansamantalang namamaalam na sa Himpapawid. Magbabalik bukas ang inyo pong nakasama sa umagang ito. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Mac Teriolengcora, Timog Pangasinan, Dennis Muharis. Kasama din natin dyan sa may technical control ang nag-iisang pogi sa puso ni Madam Charis, Angel Renexon Dakal. Sa aking gawing kanan, ang ating masipag na station manager, Joey Bebe. Ang tabayanan ng susunod na palatuntunan na ni kapaborito RJ Jimenez sa programang Liknay Baloy. Dito lamang sa DWGE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito! Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na sa aray balita, impormasyon at loob tanpaway na luyag na Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Kaiba sa kapaboriton Dennis Muhares dan si kapaboriton Errol Jurado. Jalabat at DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan.